Doon ang tiki na tiki pagdo kanito. Sigurado marami kayo. Yung lakad po. Jok, manig ka pangal. Matamad lang umuki ah. Ali, maragulat yan eh. Ba't siya maragulat yan? Medyo tamad-tamad ka pa ang bagya. Gago! Kitang kita yung malyari kita, be. Sakit ito, tete. Malilito. Pag, ay, ang anak ng tetet kang tayo. Marian. Marian. Tang kolektor, ay tangkay, controller tayo.
Ako lahat target na laptop. Tayo na kasi. Bisa ka papapakbong ka dyan. Kalau pakai spray paint tayo mo na yung bili. Hindi, ako pa. Kaya ka na yan, natikunta rin kayo ni. Ibig na rin, Bet. Wow. This is Eagle what? Eagle 2, come in please. Hindi, wow. Station. Metong station. Ano po, na kaya after last nagawa station? Ano, atalakad na rin. Center line. Asphalt tayo, sir? Asphalt siya pa? Alilil. Alam na po ito, ginalan lo maka dyan ka. Kini. Kini mo to. Kin. Then may nialanganin naman. Arap gate. Lihan tayo yung gulong na naman TV. Mas kinuha rin. Center line yan. Hilo ko yung kain na. Kaya ka mamakbong na. Ali, ati pa melak mong kilo yan, no? Oh, Pambasyo na na. itong talong ginamit. Okay. Oo, hanyayalin. Dapat mo. Yan. Mag-PC yan. Yan. Ali, pang GCPR yan, Jok. Kahit may amon. GCPR yan, di ba? Pang GCP niya, sir. Yan, pwede na yan. Ano yun? Makapalang kepo. Pala yan. Makasentro eh. Jok, papalito mo yung galing mo kayong pinsorbate. Tayo mo sa sentro. Magkakasakit naman dyan. Sige kayo, may level mo. Sige, talang kayo. Sige, Ben? Oo. Kaya rami. Libil mo. Magkakayo mo kanya. Mana liwaya? Libil. Kaya rami, itang... Idurot-durot na. Gogong. Magkaya, mana liwaya location. Uli, eke pa. Kanya may bagya. Yan. Sige, sir. Live pa. Easy. Rapinin, may kain. Na? Rapinin. Oy! O check me pen o nung kapareho na. Ba? Hindi wala. Tilan niya yung kain mo? Tilan niya yung reading mo? 5. Station, 5? 5! Wow, uli lawan eh. 2. Very good. Oh, meron pa. Ito pa. Metong pa. Kitang baba, Jok. Metong ka rin. Ketang harap ka rin mismo. Ano ka to? Sige. Sige. Better. Ala nang bato ito. Ay, bato. Ito. Ito, bato.
Shatan na pa ito, Dok. Ang dulo. Sige. Good, good. Hindi ka mga alignment na. Oh. Kumana kami mga alignment na. Kaya mo naman kasukal, makakaya ka rin. Good, good. Tapa metong. Makasulog ka rin. Hindi ka ba makasulog? Hindi. Kinilay kapitan be. Kinilay kapitan. Ha? Asin dita. Hindi, wow. Nalulog ko eh. Alam ka na magkawag ini, pero kumunta natin. Wah. Pagya. Adapt lang yung mga yan. Kaya sigurado ko. Yung bago na kayo daman. Bakod, break! Bobo ang puta. Alam mo yung lolo? Gulig-gulig sa... Kumami ka rin yung malulog ni Daniel Suarez. Barag. Barag yan, barag. Masyad kami itong gan. Trik. Kinababo. Wala na, tara. Dilim yung, ay, itong bamo. Pwede na siguro kayo niya. Pwede na kayo ni Greg. Meron na dyan, naka-mag-complain. Atin na naman ba yung balwal, luka na yan eh. Luka ya, luka. Kaya rin, Oscar, Tarsus. Mas malatiya ka rin, may, lupa lang mayan. Bala mo itang kay south. Muning mas, makanya rin kay design. May latiya mo. Ay, dagol ya rin. Maging yung barag. Oh.
Good. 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 Siya na, kadurutan tayo, Jok, tapos may itong babo. Babo ay padurutan mo pa, lalam. Sabi. Good. Wah. Good. Tiningan yan, Jok. Good. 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 Makalawi engineer tools, meron kang touch shot, ha. Ngayon dapat na mamago, bro. Gago! Good. Good. Kababayan ka niyan. Good. Masukal ya video. Ya. Nagwan eh. Nagwan. Sinimal! Ay! Balik mo na. Malit na bagay yan. Baka na yun. Kung kaya rin na sila bigyan yung para ganda. Rin ba diba itong oras yung mga shot? Kaya lalam na rin ba ito yung shot? Good. Bobo ang puta.
Hindi, wow. Ma'am. Good. Yun ang nangyari ng makarindi. GCP yan, sir. GCP ba rin? Malim na, sir. Spaceship. Mag-bishop ka. Ata, Kalaot na. kami ka rin. Papunta mo rin ka rin. Good. Good. Sige, second. Good. Ganda, oh. Gago! Ganun pa na-cover. Sabagay, paano ko kaya? Bahal pa ba? Bahal pa magkasagita na kayo. Bahal na ning gawa na. Ay, sira yun, sir. Nga ano naman? Bakit? Ay, saan niya kabit mo? Saan niya? Ayun. Hindi, may kaya po, no? Ilo ko yalak. Ito kuya lock. Kaking masakit pa yung lock na ngayon eh. Masakit niya yun eh. Atik.
ka rin pala rin. Galamit ang jowa mo dati yun, sir. Pinaikot-ikot ka lang. Ay, makatugin ka. Mabilis. Kaya kadwa no ring tripod nun ang gamitan para total station pa niyan.
Siya, kapakin. Check pa yung sinyal ko sir ng stula. Sige. Po sir. Tayo. Pagilibin. Download mo na pa? Ano yun? Pero na? Ay, hindi ito. I-guide yun. Sana, telephone mo. Sabi mag-manual ko. Sabi mag-manual ko. Kaya mo na yung agad ganyan, Ted. Process mo na yung puto agad. Test 5-7. Yung tayo mo na. OTY. Meron na bata di Gagawan. Meron na bata di Gagawan. Basta magpanggap yung office. Gago! Wala. Ako darating kang gagawin na wala na. Balik-balik mo, dur-dur. Dapat na traffic na. Wala na yung mabit? Wala na. Kailangan kita mabig ka pa nun siya eh. Ang malatikitan ta kayo.
Paano yung nagagamitan? Ba na magbaligtad yun? Mag-backlit lang. Balik na. Balik na yung panot pa. Sigarilyo video. Isa mo sigarilyo ka dyan eh. Mandalang kini eh. Mandalang kini. Jok. Tingnan na may kaya kami Jok. Yung alam mo kami lang Yoshi. Satu yang mo. Ah. Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?